tayo ng sushi cake! Dalawang flavors ang gagawin natin. Meron tayong California Maki and Tuna Sushi Cake. At dalawang size din. Meron tayong small and big. Sa California Maki na palaman, maglalagay tayo ng cream cheese. Ito ay softened, i-cream lang natin ito. Kung ayaw nyo ng cream cheese or kung walang budget para sa cream cheese ay pwedeng mayonnaise lahat ang gamitin. Ginaya ko lang kasi yung palaman na ginawa natin sa baked sushi. And then, lagyan natin ito ng mayonnaise. Again, kung walang cream cheese, gawin yung 1 cup ang mayonnaise. Imisal natin yan na mabuti. Tapos, ilagay natin ang ating kani or ang ating crab meat. Maglagay din tayo ng diced na sweet mangoes. Again, dapat matamis. Maglagay din tayo ng pipino. Ito ay diced at wala na mga buto. And then, haluin lang natin. Kung mahilig kayo sa manghang, pwedeng maglagay ng hot sauce or wasabi. Para naman sa tuna filling, gumamit lang ng canned tuna. Kung ang tuna ay may liquid or oil, i-drain mo lang. Kung malaki ang cake na gagawin, ay tama lang ito. Pero kung maliit, sobra ang palaman. So, pwede nyong hatiin ang recipe for tuna filling. Maglalagay din tayo ng pipino. Ito ay mas thin ang slice at wala na ding buto. Actually, optional lang ito. Pero kung ano yung gusto mong ilagay, ay ilagay mo na. Para mas maging masarap ang ating tuna filling. And then, maglagay tayo ng mayonnaise. And yes, pwede kang maglagay ng salt and pepper. And eto nga pala ang brand ng aking mayonnaise. Maglalagay din tayo ng grated cheese. Again, eto ay optional. Pinapasarap ko lang yung ating palaman. And naisipan ko ding maglagay ng carrots. And then, i-mix lang natin ito. So, pwede ka talaga ma-experiment sa gusto mong palaman. Kahit ano, pwede. Para naman sa rice, meron tayong warm na rice. So, timplahan natin ito ng water at white vinegar. Actually, dapat rice vinegar. Pero wala tayo no, so ang gagawin natin, combination of water and white vinegar. Timplahan din natin ito ng white sugar at konting asin. And then, i-mix lang natin ng mabuti. And pwede din sa separate bowl, i-mix mo na muna ang water, vinegar, salt, and sugar. Tsaka mo na ilagay sa rice. Ngayon naman, kailangan natin ng molde para magawa natin ang ating cake. Kung maliit ang gagawin, ay hatiin mo lang ang measurements ng ating mga sangkap. And don't worry, kung wala kayong cake pan, ay pwedeng gumamit ng bowl or kahit anong container na available sa bahay ninyo. At para mas maganda tignan ang ating sushi cake, lagyan natin ang kalahati ng ating rice ng black sesame seeds. Ito lang yung style ko, pero pwedeng lagyan mo lahat ng ating rice or pwedeng hindi mo na lagyan. So yes, optional ang paglalagay ng sesame seeds. Maglagay lang tayo ng 1 teaspoon ng roasted na black sesame seeds tapos i-mix lang natin ito ng mabuti. Ito na ang ating molde. Naglagay lang ako ng cling wrap para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal mamaya. Maglagay na tayo ng 1 layer ng ating rice mixture dito sa ating molde. And then, ilagay na natin ang ating California Maki na palaman sa ibabaw. I-spread lang natin yan evenly. Ito naman ay optional, pwede ka maglagay ng chili powder. Actually, mas mainam na hot sauce ang ilagay mo, kaso lang wala akong available dito sa bahay, so chili powder na lang. Para naman sa second layer ng ating rice, lalagyan natin ito ng rice seasoning. Dapat sana 40 kaki na rice seasoning ilalagay ko pero wala akong makita sa grocery so eto na lang. Maglagay lang tayo ng 1/4 cup nito. Kung wala kayong mahanap na ganito ay pwedeng gumawa. I-mix natin yan na mabuti. Again, pwedeng gumawa nito or kung gusto nyo gumawa talaga ng 40 kaki na rice seasoning, pwede nyo i-check ang ating baked sushi na recipe dahil meron akong ginawang DIY na furikake rice seasoning. Or pwede mag-cut ka lang ng nori. And then, i-layer na natin ito. Sa next layer naman ay lagyan natin ng scrambled egg. Pero kung gusto nyo na ibang palaman ay pwede like sashimi. Basta kahit ano pwede, basta bagay. And then, i-cover natin ito ng last layer natin ng rice mixture.
At eto na siya. So, pwede mo muna siyang ilagay sa chiller. Siguro mga 30 minutes to 45 minutes para medyo mag-firm siya. Ngayon naman, gawin natin ang Tuna Sushi Cake. So, gamitin lang natin itong maliit na bowl para makita nyo talaga na possible na pwedeng gumamit ng kahit anong container na meron dyan sa bahay ninyo. So, same procedure lang yung pag-a-assemble natin. Unahin natin yung rice tapos palaman. Again, yung ating palaman ay sobra dahil maliit ang ating cake. And yes, pwede mong gawing 2 layer ang ating tuna filling. Pero ako, ang ginawa ko, 1 layer lang, tapos yung pangalawang layer natin ay scrambled egg din. Kung ayaw nyo ng tuna or California Maki na palaman, pwede nyo itong gawing gimbap cake. Kung ano yung palaman ng regular na gimbap ay pwede nyo gawin dito. And then, i-chill lang natin yan for a few minutes. And after a few minutes, pwede na natin siyang itaob sa ating plato or kung gusto nyo sa cake board. At ayan, eto na siya. Pero syempre, para mas extra special, lagyan natin ng decoration. So kayo na ang bahala kung paano ninyo pagagandahin ang sushi cake ninyo. So ako, nag-cut lang ako ng nori wrapper. Ginawa ko siyang bilog. Tapos naglagay lang tayo ng thinly sliced na pipino. At syempre, para makulay, lagyan din natin ng sweet mangoes. And yes, nag-effort ako na gumawa ng regular na sushi para meron tayong pang toppers. At para mas makulay, nag-roll ako ng carrots. Para siyang bulaklak, di ba? Next naman, lagyan natin ng decoration ang ating tuna sushi cake. At ayan, eto na ang ating sushi cake. Meron tayong maliit at malaki. At syempre, para mas bongga, 2 flavors ang nagawa natin. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell. And please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So ang una nating titikman ay ang ating, yung ating California na sushi cake. Cake sushi. Siyempre, gusto ko na meron tayong dip. Ayan. So, ito yung dip natin. Kung gusto nyo, napakasimple lang nito. Ilalagay ko sa description box ang recipe nito. And ito yung ginagawa ko na dip sa sushi talaga. Ilalagay ko din sa description box ang link ng recipe kung paano gumawa ng tama dun sa ating sushi ang paggawa ng ating dip. At meron pa tayong mga spicy mayo dip kasi may ginawa ako doon. And ilalagay ko din sa description box kung paano gumawa ng sushi bake sushi, oo. At syempre, gusto ko na kakainin natin siya na parang sushi bake, di ba? Di ba kapag kumakain ng sushi bake, merong maliliit na nori wrapper or seaweed wrapper. Yeah. So, buksan natin to. Maraming mga ganito ibang brand. So, pili ka lang sa gusto mo na brand. Yan siya. Pero kung ayaw nyo na may ganito, okay lang din na kainin mo siya as is na eto lang. Pwedeng ganito lang kainin mo. Kuha tayo. And lagyan natin ng konting soy dip. Ayan. Tikman na natin. Ang sarap. Alam nyo yung lasa niya. Siyempre, para lang siyang sushi. Yung sushi, gano'n na gano'n yung lasa. Pero siyempre, iba lang yung presentation niya. Diba? Kung sawa na kayo sa normal na birthday cake or cake na sweet, eto na ang gawin nyo. Diba? Sa mahilig sa sushi, pwedeng ganito yung gawin nyo na birthday cake ninyo. So, kung gusto nyo na ibang dip, pwede yung spicy mayo, yung ganon. Or kahit anong gusto nyo ng mga dip, teriyaki, pwede. Yeah, yung lasa niya, sushi. Ganon na ganon. And maganda lang dito, pwede kang mag-create ng gusto mong palaman ng sushi cake. Diba? Para sa sushi. Gusto mo na ibang mga palaman, like gaya ng avocado. Gusto mo na Korean version, pwede mo lagyan ng kimchi. O ganun lang.
Ang sarap niya. Ang gustong-gusto ko talaga ang California Maki na style or sushi dahil napaka-refreshing nung dating niya sa akin dahil sa mangga. Ang sarap. Ayan, nakalimutan ko tuloy yung ating tuna. So, next, yung tuna yung tikman natin. Ayan. Ayan. Again, pwedeng wala nito kung gusto mo kumain na ano lang. Pero for me, syempre parang maganda na meron. At eto na. Syempre masarap din siya. Lalo na kung gusto mo na hindi masyadong mahal. Kasi nga diba yung tuna, nasa can, mura lang yun. So pwedeng yun yung gawin mo. Ito kasi syempre may kani, yung crab meat, tapos may mangga, and then may cream cheese. Okay lang na walang cream cheese kasi ginaya ko lang yung mixture natin sa ating California Maki na cake dun sa sushi bake. Kasi dun sa ating sushi bake or baked sushi, may cream cheese yun and masarap siya. So, para dito kasi nga parang extra special, syempre na yung cake na ito, nilagyan ko na cream cheese. Ito naman, ito yung version na mura na version. Para syempre gusto mo na ganito lang, tuna lang. So, pwede na mayo lang. Ito din, kung gusto mo, mayo lang din. Ito, tuna, mayo, and naglagay ako ng para marami. Naglagay ako ng pipino, naglagay ako ng pipino and carrots. And yung topping natin, syempre, ikaw na mag-design sa cake mo kung ano yung gusto mo na appearance sa labas. Alam niyo ba, nag-dinner na ako, pero tuwang-tuwa ako dito sa sushi cake natin. Nagugustuhan ko. Ang sarap niya. Gusto ko talaga siya. Kung gusto nyo na maanghang, pwede mo lagay ng hot sauce. Ako kasi wala akong hot sauce. Kaya, hindi ko ma-feel yung anghang niya kahit naglagay tayo ng chili powder. Kasi konti lang yung inilagay ko. Meron pero konting-konti lang talaga. Pero I think masarap kung meron siyang hot sauce. Kasi di ba yung iba gusto slightly na may kick or medyo may anghang. And kung gusto nyo ng wasabi, maglagay ka ng wasabi. Kasi may hilig sa sushi, kung may friend ka or family member na mahilig sa sushi, tapos birthday, eto na yung regalo nyo. Kasi yung iba hindi naman natutuwa din sa cake na cake talaga kasi nga matamis. Again, kung wala kayong molde or yung cake pan na ginamit natin para ma-shape yung ating cake, pwede na gumamit ka lang ng kahit anong container sa bahay ninyo. Pwede yung bowl, gaya ng ginawa natin dito. Kung gusto mo malaki na bowl or square, pwede. Kahit nga kaldero, pwede. Basta ma-form mo lang siya. Yun lang. Hindi naman kailangan ng special na mga gamit. And kung wala kayong cling wrap or plastic, kahit anong plastic, pwede din. Basta malinis. Foil. Ang aluminum foil ay pwede naman, pero madaling mapunit kasi si foil. Pero, yun nga, discardin nyo na lang din. And oo nga pala, pwede na gawin yung two-tier, yung ating cake. Pwedeng ipatong si maliit na cake dito sa ating malaking cake. Maglagay ka lang ng support like mga stick or yung sa gostro, lagay mo dito. Para ka talagang gumagawa ng dalawang level na cake. Lagyan mo din ng board para hindi ma-flat yung ating first layer cake. And then ipatong mo yung ating cake. Para meron ka ng dalawang tier na cake. Hindi lang siya pang regalo, pwede din siyang pang negosyo dahil nakikita ko na ngayon, super uso na din itong mga ganitong klaseng sushi na ginawang cake. And again, sa gustong gumawa ng sushi lang or bake sushi or sushi bake, ilalagay ko ang recipe link sa description box. So ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! Pwede mo ibenta ang small size ng 200 pesos, kung malaki naman ay 350 pesos. Pero syempre, depende yan kung anong mga sangkap or mga ingredients yung gagamitin mo, lalo na pagdating sa palaman. So again, ang suggested selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng mga sangkap sa inyo.
At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!